Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay pang 18th birthday or pang debut invitation na Mafia. Ayan, so kung naghahanap kayo ng ganitong theme, sobrang swak nitong video sa inyo. And gusto ko nga palang magpasalamat doon sa nag-request nito. So thank you so much. Dahil sa request mo, meron tayong panibagong layout dito sa ating channel. Ayan, so kung gusto ninyo itong gamitin, itong layout na ito, sobrang dali lang nitong gawin at kailangan nyo lang na i-download or i-prepare ang mga images at ito ay ang mga bullet hole, gangster, mafia, woman, cat, puppet, at ang mafia. So yun lang yung mga images na kailangan nyo i-download dyan sa Google or hanapin dyan sa Google para magawa ang layout na ito. Pero meron akong good news sa inyo dahil ang mga images na ginamit ko sa layout na ito ay nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news kung ikaw ay tamad ng gumawa ng iyong layout or kung hindi mo kayang gawin ang layout na ito or kung ayaw mo nang mahirapan na gumawa ng iyong layout ng ganitong theme, ang layout na ito is available for purchase. So, kailangan mo na lang ako na i-email. Ang email ko ay nandyan sa description box. So, mag-send ka na ng iyong email dahil sobrang mura lang nitong layout na ito. Ayan. So, kung gusto nyo naman na gumawa, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong Mafia team na pang debut invitation or pang 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!